Galak tayong lahat Si Yesu Kristo'y nabuhay Na nai sa kamatayan Aleluya, Aleluya Panginoon ang nagkirang Sa tinubos niyang bayan Nagpupuring mga hinirang Masayang na diriwang Magalak tayong lahat Si Yesu Cristo'y nabuhay Na naig sa kamatayan Hallelujah, ale! Luya. Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Mga kapatid, tinipon tayo bilang isang angka ng Diyos. Kaya dumulog tayo sa Kanya ng buong kapakumbabaan. Aminin natin ang ating mga kasalanan at humingi tayo ng tawad sa Diyos. Panginoong Yesus, muli kang nabuhay upang pagtagumpayan ang kasalanan at kamatayan. Panginoon kawaan mo kami. Panginoon kawaan mo kami. Kristo Yesus, muli kang nabuhay upang ibalik kami sa tahanan ng Ama. Panginoon Kristo ka kawaan mo kami. Kristo kawaan mo kami. Panginoong Yesus, muli kang nabuhay upang ipagkaloob sa amin ang kaligtasan at buhay na walang hanggan. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kawan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ginawa mo maging iyong katuwang ang sambayanan mo sa pagganap sa kaligtasan. Ipagkalo mong lagi naming ikagalak ang muling pagkabuhay ng giliw mong anak na namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na yun, umalis si Pablo sa Atinas at nagtungo sa Korinto. Natagpuan niya roon si Aquila, isang hudyong tagapunto. Kararating palamang nito mula sa Italia, kasama ang kanyang asawang si Priscilla. Umalis sila roon sapagkat pinalayas ni Claudio ang lahat ng Hudyo sa Romang. Nakipagkita sa kanila si Pablo at doon na nakitira sapagkat sila ay manggagawa ng tolda tulad niya. At siya ay tumulong sa kanila tuwing araw ng pamamahinga. Nakikipagpaliwanagan siya sa sinagoga at sinikap niyang mahikayat sa pananampalataya ang lahat maging Hudyo o Griego. Nang dumating si Nasilas at Timoteo mula sa Macedonia, iniukol na ni Pablo Angboni ang buong panahon sa pangangaral at pagpapatuto sa mga Hudyo na sa si Jesus ang Kristo nang siya'y salungatin nila at laitin, pinagpag niya ang alikabok sa kanyang damit bilang babala sa kanila. Sinabi niya, Kasalanan na ninyo kung kayo'y mapahamak, hindi ko nasagutin iyon. Mula ngayon, itutungo ako sa mga hintil, kaya't o malisyero na tumira sa bahay ng isang nagngangalang tisyo hosto, isang taong may takot sa Diyos. Karating ng sinagoga ang kanyang bahay, si Crispo na tagapamahala ng sinagoga at ang kanyang sambahayan ay sumampalataya sa Panginoon. Sumampalataya rin naman at nagpabinyag ang marami sa mga taga-Korintong nakikinig kay Pablo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginoong nagliligtas sa tanang bansay na hayag. Panginoong nagliligtas sa tanang bansay na hayag. Umawit ng bagong awit at sa puon ay ialay. Pagkat yaong ginawa niya ay kahangahangang tunay. Sa sariling lakas niya at taglay na kabanalan, walang hirap na natamo, yaong hangad na tagumpay. Panginoong nagliligtas sa tanang bansay na Ang tagumpay niyang ito'y siya na rin ang naghayag. Sa harap ng mga bansa, inahayag ang pagliligtas. Ang pangako sa Israel, lubos niyang tinutupad. Panginoong nagliligtas sa tanang bansa, inahayag. Tapat siya sa kanila at ang pag ay wagas, ang tagumpay ng ating Diyos kahit saan ay namalas. Magkaingay na may galak, yaong lahat sa daigdig, ang po na na purihin sa pag-awit. Panginoong nagliligtas sa tanang bansay na hayag. Magsitayo na po ang lahat. Hallelujah. Ale nu ya, Ale nu ya, Ale nu ya. Kayu di ko inumila, pa balika kong. Talaga, magdudulot ng ligaya aleluya Alleluia. hindi Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong yon sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Kaunting panahon na lamang at hindi na ninyo ako makikita. At pagkaraan ng kaunting panahon pa, ako'y inyong makikita uli. Nag-usap-usap ang ilan sa mga alagad. Ano kaya ang ibig niyang sabihin? Bakit niya sinabing kaunting panahon na lang at hindi na natin siya makikita at pagkaraan ng kaunti pang panahon ay makikita uli? Sabi pa sa sapagkat ako'y paroroon sa Ama, ano kaya ang ibig sabihin ng kaunting panahon na lamang hindi natin maunawaan. Naramdaman ni Jesus na ibig nilang magtanong. Kaya't sinabi niya, nagtatanungan kayo tungkol sa sinabi kong kaunting panahon na lamang at hindi na ninyo ako makikita at pagkaraan ng kaunting panahon, ako inyong makikita uli. Sinasabi ko sa inyo, tatangis kayo at magdadalamhati ngunit magagalak ang sanlibutan. Matitigib kayo ng kalungkutan, subalit ito'y magiging kagalakan. ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Paginoong Hiso Kristo. Magsiupo mo na ang lahat. Magandang araw po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong sa Sareno. Binabati pinagdarasal din natin ang mga nasa online, lalo na po mga may sakit, nag-aalaga sa may sakit at mga kababayan, kadiboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa, daigdig, na naisumama sa pagdiriwang ng misa dito sa Kiapo sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus sa Sareno. Natitiya ko marami po sa inyo kaninang umaga nung kayo'y nagising. Napaaga siguro ang inyong gising. Kaya nung nakita ninyo ang grelo sinabi niyo siguro, kaunting panahon pa, iilip lang muna uli ako, total maaga-aga pa. Ngunit, siguro iba sa inyo, naranasan nyo na yon. bigla kayong napataob dahil bigla lang nakita, yung limang minutong sabi nyong kaunting dagdag na idlip pa, e eh inabot ng tatlumpong minuto, kaya kayo nagkukumahos at nagmamadali kaunting panahon lang, lagi nating tawad yan. Nung ako'y bata pat ginigising ako ng nanay ko para magsimba, lagi kong sinasabi yon. five minutes pa. At lagi niya akong niyuyugyog at sinasabi niya, magsanay ka na. Pag naging pari ka, hindi ka pwedeng ikaw ang antayin ng mga tao. Matuto ka ng gumising ng maaga. Lalo na kapag wala na ako, sino pang gigising sa'yo? Kaya ngayon po, laging pag matutulog na ako, ay binubulungan ko ang nanay ko sa kabilang buhay. Gisingin niya ako para hindi ako malate. Pero minsan, pag nanunokso ang demonyo, sasabihin naman sa akin ng demonyo, hindi naman nalilate ang pare. Kasi hindi naman sila magsisimula kung wala ka pa. Counting panahon lang. nalala ko rin po nung kami seminarista sa may baler at nung kami dumalaw sa isang tahanan, sabi sa amin nung may bahay, Brother, dumalaw po tayo doon sa may sakit. Sabi ko po eh, gano po ba kalayo? Sandali lang po yun. Dalawang bundok pala yung aming tatahakin. Yung sandali lang pala sa kanila, ay eh, sanay sila ng dalawa hanggang tatlong oras ng paglalakad. Sandali lang sa kanila yon. Sa ating mga taga-syudad, eh, magpakailanman na yun. Sa araw na ito, mga kapatid, inanyayahan ko kayong pagnilayan yung paulit-ulit na sinabi ni Jesus sa sareno, kaunting panahon lang, o dili kayay sandali lang. Sa mga araw na ito na pinaghandaan natin ang kapistahan ng pagakyat sa langit ni Jesus at sa isang linggo naman ang pagbaba ng Espiritu Santo ang pinagmumulan ng katotohanan at karunungan, ipagdasal natin ang biyayang maunawaan ang kaunting panahon lamang. Karunungan daw po ito na lagi nating maalala sa paningin ng pan ng Panginoon ang sandali lamang. Unang biyaya, matandaan sana natin lagi na mga bagay sa mundong ito ay sandali lamang. Kaunting panahon lamang. Alam nyo mga kapatid, yan daw lagi ang nakakalimutan natin na ang mga bagay-bagay dito sa mundo, kaunting panahon lamang. Akala natin ang pera pang matagalan. Pero alam nyo yan, pag may sunog, pag nagkasakit at malaking gastusin, lahat ng pinag-ipunan mo, lahat ng merong ka, mawawala sa isang saglit lamang. Pag may nagnakaw, pag may kumuha, wala lahat sa isang saglit. Kaya nga, ang napakalaking kalokohan sa mundong ito, mga kapatid at tukso, yung mga sandali lang, yun ang pinagbibigyan at pinag-uukulan natin ng halos lahat ng oras at lakas natin. Kaya nga't tinibat para sa pera, para sa makamundong kayamanan, doon natutuon ang lahat ng atensyon natin. Maging ang Diyos, minsan nakakaligtaan natin doon lahat ng oras natin, pagpara sa pagkakakitaan, para sa pera, overtime, walang oras-oras. Aminin natin, pag sa pagdarasal, sa paksimba, miyat-miyat, tingin ang tingin sa oras, nagmamadali. Pero sa mga bagay na makamundo, pag manonood ng concert, pagmamamasyal, pagmagsa-shopping, walang oras-oras. Alam naman natin ang mga bagay na 'yon, sandali lamang ang kapangyarihan. May mga taong nalalasing sa kapangyarihan. Kaya't gagawin ng lahat manatili sa kapangyarihan, nakikipagpatayan pa sa kapangyarihan nakikipag-away para lang sa kapangyarihan. Kaya ngayon nakita natin parang nanonood tayo ng boxing, nag-aaway-away ang marami para lang sa kapangyarihan. Dati-rati mga magkakakampi. Dati-rati laging bayan ng pinag-uusapan. Ngayon malapit na ang halalan. Ang laging tinatanong, paano mananatili sa kapangyarihan? hindi pa rin sila natuto sapagkat alam naman natin sa kasaysayan ang kapangyarihan sandali lamang. Kahit sabihin mong dalawampung taon, tatlumpung taon, sandali pa rin yan at mawawala pa rin yan. Pero ang nakakalungkot mga kapatid, sa mga bagay na sandali, ipinagpapalit natin ang pangmatagalan maging ang ating kaluluwa at kaligtasan. Kaya ang unang biyayang ipagdasal natin, hilingin natin sa mahal na pong Isus sa sereno, ipaalala sa atin, sandali lamang ang mga ito. Kaya't hindi ito ang tunay na importante sa buhay. Ang ikalawasan ng maipaalala sa atin, kapag tayo'y sumusunod sa Kanya, opo, dumadaan ng maraming pagsubok, maraming mga tanong, maraming mga pag-aalinlangan, maraming mga hinanakit, maraming mga dagok sa buhay. Pero sana, isipin niyo rin, kapag kaharap natin si Jesus sa Sareno, gusto niya rin sabihin sa atin, sandali lamang iyan. Yun yung nais niyang ipahiwatig sa kanyang mga alagad. Namamaalam na siya. Kaya sabi niya, kaunting panahon na lang, hindi na ninyo ako makikita. Kaunting panahon na lang, mananangis kayo. Kaya nag yung mga alagad. Natakot sila. Nanghina sila. Ha? Mawawala ka. Mananaguhi kami. Mahihirapan kami. Pero may nakaligtaan sila sa sinabi ni Jesus sa reno, Sandali lang yan. Kasi babalik ako. Kasi magtatagumpay ako. Kasi mananaig pa rin ang kabutihan. Mga kapatid, sana po kapag nakikita natin ang mahal na pong Jesus sa Opo, pasan-pasan niya ang krus. Opo, mukha siyang nahihirapan. Mukha siyang bigat na bigat. Pero alam nyo, may gusto rin siyang sabihin sa atin, sandali lang ito. Sapagkat siya'y muling mabubuhay, siya'y nakaluklok sa kanan ng Ama, siya ang magtatagumpay. Kaya't kung ngayon nagsisimba ka, may daladala ka na parang sa tingin mo, ang hirap-hirap na po. May tanong ka at sa tingin mo, ang tagal-tagal na po nito. Meron kang pag-aalinlangan at natutokso ka ng bumitaw at mawala ng pag-asa. Kaya ka dinala rito ni Jesus sa sareno. Gusto niyang sabihin sa iyo, sandali lang yan kaunting panahon lang yan. Yung e nga lang siguro, bibiruin natin siya. Lord naman, kasi sa Diyos, yung sandali lang, hindi natin alam. Sa tao kasi, sabi ko nga sa inyo, ibang tao, limang minuto lang para sa kanila, magpakailan man na yun. Isang oras lang, ang tagal-tagal na yun. Isang taon, Parang habang buhay na ang pakiramdam ng tao. Pero tandaan po natin, Diyos po ang kausap natin eh. Iba ho ang orasan ng Diyos. Iba ho ang panahon ng Diyos. Siguro nga yung sandali sa Kanya, kay tagal na sa atin. Kaya naman dun masusubok ang ating pagtitiwala, pananalig, mamahal sa Kanya. Kaya't ipagdasal din natin na sa tuwing sinasabi sa atin ng Panginoon, sandali lang, kaunting panahon lang, konting tiis lang, dagdag tiwala lang, hilingin natin sa Kanya na tayo magkaroon ng mas matibay na pagmamahal at pananalig sa Kanya. Ang tanong kanina ng mga alagad, hindi natin maunawaan nito. Pero ang gustong ipahiwatig sa kanila ni Jesus sa sareno, hindi pang unawa ang kailangan nyo. bagos ang mas kailangan nyo ay pagtitiwala. Hindi pangunawa ang kailangan nyo agad ang kailangan natin higit ay pagtitiwala. Sapagat ang taong tunay na nagtitiwala, darating ang panahon, mauunawaan niya ang lahat. Ang taong nagtitiwala, darating ang panahon, matutuklasan niya, ay sandali lang naman pala ito. At higit pa sa lahat, ang mas matatagpuan niya ang pangmagpakailanman. Ang tunay na mas mahalaga sa buhay, ang tunay na walang hanggan. Mahal na pong Isus sa Sareno, ipaalala niyo po sa amin, sandali lamang ang mga alok ng mundong ito. Sandali lamang ang mga pasakit, pagsubok, at paghihintay sa mundong ito. At higit sa lahat, pang magpakailanman ang ibinibigay mo sa amin. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, inihahandog sa atin ng Diyos ang kanyang lakas sa mga panahon ng pangangailangan. Idalangin natin na lagi tayong umasa sa Kanya. Ang ating tugon, gawin mong kagalakan ang aming kalungkutan o Panginoon. Gawin mong kagalakan ang aming kalungkutan o Panginoon. Ang simbahan, naway buong tapang na magpatotoo, atwa ng takot na magpahayag ng mensahe ni Kristo sa mundo. Manalangin tayo. Gawin mong kagalakan ang aming kalungkutan, O Panginoon. Ang mga nabubuhay sa pangungulila at dalamhati, nawa'y makaranas ng nakakapaginhawang presensya ng pag-ibig ng Diyos. Manalangin tayo. Gawin mong kagalakan ang aming kalungkutan, O Panginoon. Ang mga nalulungkot o namimighati, naway makaunawa sa tunay na kahalagahan ng kanilang buhay. Manalangin tayo. Gawin mong kagalakan ang aming kalungkutan, O Panginoon. Sa kanilang kahinaan, naway matuklasan ng mga may sakit at may kapansanan ang lakas ni Kristong muling nabuhay, manalangin tayo. Gawin mong kagalakan ang aming kalungkutan, O Panginoon. Ang mga yumaon ang tapat sa Panginoon, naway makakatagpo ang manunubos na nagpakasakit para sa kanila, manalangin tayo. Gawin, Gawin mong kagalakan ang aming kalungkutan, O Panginoon. Hilingin natin sa Panginoon na ipagkaloob ang biyaya ng ulan na siyang matinding pangangailangan ng ating bansa upang ambinsara sa mga pananim at kabuhayan at ang napipintong krisis sa tubig at kuryente ay maiwasan. Manalangin tayo. Gawin mong kagalakan, kagalakan ang aming kalungkutan, ang aming kalungkutan o, o Panginoon. Tahimik nating idulog ang iba pa nating kahilingan. Ama naming puspos ng kabutihan at pag-ibig, tungayan mo ng may habag ang iyong bayan dahil sa kanilang mga pagkukulang. Tulungan mo sila sa mga inaharap nilang pagsubok at mong lukuban sila ng iyong pag-ibig. Hiling namin to sa ngala ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo mo na ang lahat. Inuturi kita po sa pagkakas Ako'y niniktas Mga kaaway hindi makuwang matuwa Mula sa libingan Tanggapin mo o Panginoon Ang alay ng bayang sa tidiwang mong bigay pang-anak ko atinapay ando nang pagkabuhay Makita tayo na po ang lahat Manalangin kayo makapatido pang ating paghahin ang ating pag-aantay ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay. sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumika, paakyatin mo sa iyong piling sa kalangitan ang aming mga panalangin kalakip ng haing mga alay upang ang mga dapat mong gawing dalisay ay maging marapat na makasalo sa piging ng iyong pagmamahal sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan ngayong ipinagdiriwang ang paghain ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Ang katawan ng anak mong sa krus na bayubay ay handog ng pag-ibig na walang kapantay. Ito ang paghahain ganap mong kinalugdan. Ito ang nilunggati ng dating pag-aalay. Ang buong sarili ng anak mong si Jesus ay inihain sa iyo upang kami matubos. Siya ang dambana at paring naghahandog. Siya pa rin ang tupang handog na ibinukod. Kaya kaisa na mga anghel na kisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa sa kadakilaan mo, usana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, na sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. kaya't sa pamamagitan ng iyong spiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito. Upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, pinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyo iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito't kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayunin naman nang matapos sa ngapunan, ninawa niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, nang bagot walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa kapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapan at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pagibig, ibig kaysa ni Francisco naming na Papa, ni Jose naming na Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pagasang asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria, inanan ng Diyos, ng kabyak niyang pusong si San Jose, na mga apostol ni San Juan Bautista at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. buong at pag-ibig tayong tumawag sa ating Ama sa Langit. Ama namin. Suma sa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Iniling nami kami adya sa lahat ng masama. pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan, ang dakilang araw ng pagpapahayag, ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. O Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyo mga apostol at ngayon sinasabi mo sa amin lahat dito, kapayapaan ang iniwang ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan niyo po ang aming pananampalataya Huwag po ang aming mga pagkakasala. Patawad po kung kami nagdududa minsan sa inyong karunungan, sa inyong pamamaraan, sa inyong panahon. Dagdagan niyo po ang aming pagtitiwala at pangunawa. At pagkalooban kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kaloban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumaiyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan ni Kristo sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Narito ang ating Panginoong Isokristo, ang nakakaalam ng tamang panahon, ang nakakaalam ng pinakamabuti para sa atin. Siyang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanibutan, mapapalad ang inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon sasagot po tayo ng amin, pagkasabi ng pari o ng le ng katawan ni Kristo, at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o le minister. Sumunod po tayo.

lang ang diting yung bilangin ang bawat sandaling kagalakay wari walang pati Magkasama tayo sa pagsapit ng sandangit sa daytig. Minamahal kitang Nay, ang tinig ko sa yoy bubuhay, sangbitin mo ang aking imi at ako sa inyo'y aawin. minamahal kitang tunay ang tinig ko sa'yo'y bubuhay sa At ako sa iyo'y aaway. Ah At ako. announcement, mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahin ni Jesus Nazareno. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ad ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng misa, Wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilika Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapagsalo mo sa pagkabuhay ng iyong anak, ay papakinabangin mo lagi sa kanyang lakas bilang bungang masagana sa dulot mong pagliligtas sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Salamat po sa inyong pagpunta dito sa Quiapo. Ingat po kayo sa pag-uwi. Salamat po sa mga naglingkod sa misa at sa inyong tulong sa simbahan. Mga pamisa, love offerings, online donations para po sa pagpapatuloy na paggawa, paglinis at pag-ayos ng simbahan, lalo na po para sa Adoration Chapel at Baptistry natin. Sana po marami pa rin deboton tumulong. Sa mga nagdadala po ng bigas, dilata, noodles at iba pang pangayuda. Sa kasalukuyan, ginagana po natin yung ating I Thursday, yung ating lingguhang feeding program para sa mga nasa lansangan na halos dalawa nga hanggang tatlong daan ang nagpupunta po dito. Binibigyan natin ng kaunting katekismo, pagkain at ayuda. At kahapon din po, umikot ang ating simbahan sapagkat buwan-buwan po, tinutulungan natin, hindi lang ang mga nasunugan, kundi ang mga parokyang may mga programa din na pangtulong sa mga mahirap. At ito'y buwan-buwan nating ginagawa sa iba't ibang mga parokya, mga kumbento ng mga madre na nag-aalaga din ng na mga dukha, sapagkat ang debosyon natin sa poong nasareno ay nagtuturo sa atin magmalasakit sa ating kapwa. Magtiwala tayo kay Jesus sa sareno. Sandali lamang ang inaalok ng mundong ito. Sandali lamang ang mga pagdaraan ng pagsubok sa pagsunod sa Kanya. Pang magpakailan naman ang Kanyang ibibigay sa atin. Sumayin ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Maal na pong Isus sa sareno, iniayag mo sa pamamagitan ng krus, ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nilang iyong katugunan na tanggapin ng kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang dala nilang mga imahin at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala na nila mga pangako sa binyag na ikaw ang kanilang ibigin at paglingkuran bilang Panginoon, Magpasawalang hanggan Amen. at pagpalaing kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Pumayo kayong taglay ang pag-ibig at awa ng pong Jesus Nazareno. Salamat sa, sa Diyos! Diyos. Padre Jesus, Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipinto ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan sa Padre Jesus. Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang kongusmang inamatayan ay sa gisag ng aming kalikasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno,